Ang sabi nila, life begins at 40. Pero nung dumating ang araw na yun sa akin, natapos na ang lahat. Kung babalikan mo ang mga nakaraang taong nandaan, masasabi mo bang you've led a complete life? O magiging puno ng pagsisisi at panghihinayang? Dahil the goodbyes that hurt the most ay mula sa mga kwentong hindi natapos. What's the secret sa pagsasama namin ni Victor? There's no secret. We just love each other. Kahit anong pagdaanan namin dalawa, dahil mahal namin ang isa't isa, walang makakatibag sa amin. Kuya, happy, happy birthday. You've come a long way, and so I have. Yun naman dahil sa'yo. Kung ano man ako ngayon, sa'yo lahat yan. So, Kuya, happy birthday again. Idol kita. Salamat sa lahat. Sapat na ba ang 40 taon para masabi mo na nabuhay ka? Masasabi mo bang nagawa mo na ang lahat para masabing mabuti kang tao? Happy birthday, sweetheart. Nagustuhan mo ba yung video? Si Cal ang nag-edit nun. What is this? It's your birthday. So we thought we'd surprise you. I think you should celebrate your birthday with your family. Sige, ako na magluluto ng pansit para long life. Okay. Wow! Bango ah! Ano ba? Yan! Kakabit ko na to, ma. Kakabit na mo. Oh! Oo, oh, kakabit na mo, ma. Ay, may kabogian dito. Dito mo. Bogi, no? May love ka rin naman, ma. Okay, ako pa, ha? Papalitan na kita. Saan ka pupunta? Maglalaro lang, ma. Asan na ho ba siya? Parating na. Bakit na traffic na ito naman? Huwag ka na umalis. Ang gagaling ninyo. Na-surprise niyo ako talaga. Eh, hindi ko naman na tinatago sa inyo. Alam niyo naman na galing ako sa wala. Alam niyo ba nung bata ako,
pag nag-celebrate ako ng birthday ko. Maswerte na makatikim ako ng pansit. Hindi ko talaga naisip na darating yung ganitong araw na magkakaroon ako ng en grande, isang malaking birthday celebration. Buhay nga naman, oh. Alam nyo, kung mawala man sa akin ang lahat, hindi ko yung pagsisisihan. Kahit na meron ako mga pagkakamali, sinubukan ko namang maging mabait sa aking kapwa. At hindi naman akong perfectong tao. Lahat naman tayo nagkakamali, di ba? Kung meron pa akong hilingin sa aking buhay, siguro yung bang nakita ko maging maayos ang buhay ng aking mga anak. To see them become fine young men. Dadating ba siya? Mauna na ho kayo kumain. Pakisabihan na rin yung mga bata. Na lang ho maghihintay. Di itong unang pagkakataon na bibiguin ka niya. Pero hindi po niya bibiguin yung anak niya. Lagyan na ho. Tonight, I just don't want to celebrate for myself. I want to celebrate for my legacy. Cheers! Cheers! For my sons. Cheers! Hey! Ang lata ko. Kain na tayo. Hindi na darating yun. Darating yun? Bigyan mo naman siya ng pagkakataon. Sinusubukan niya eh. Kaya sana, subukan mo din. Masama ba yung loob mo? Ma, hindi naman masama yung loob ko sa kanya. Ilang buwan ko pa rin din naman siya nakikilala. Tsaka hindi naman kami close, ma. Pero sige, ma. Lakas kayo sa akin eh. Magalaga. Kakatapos ko na sa kanila ipakita yung bago kong auto. Tara, tignan mo. Later, Enzo, okay? Nabalitaan ko na. Sinabi na ng daddy mo sa akin na binilang kanya ng bagong kotse. Congrats, ha? And Enzo deserves it. Of course. Kaling talaga nitong apo mo. Top of his class, team captain ng collegiate basketball champions, at siya na rin ang next in line sa pagpapatakbo ng kumpanya. Alam mo ba, Enzo, ngayon palang inaanda na ng daddy mo yung opisina mo. Eh, malapit ko lang tawagin boss to, eh. Eh, uuhugin ka ng dati, ha? Ninong naman. Magtatapos pa po ako ng college and masters. Tsaka pinag-iisipan ko pa kung saan Ivy League ako papasok. Cal! Dito ka! How are you? Dito. Ayos naman po. I'm okay. Dito lang po ako. Pero ma, hindi naman natin siya kailangan eh. Kinaya naman natin nung wala siya. Anak, yan din ang sabi ko nung mawala si nanay ko. Na kaya ko. Hindi ko siya kailangan. Alam mo ba na hanggang ngayon marami pa rin akong tanong dito sa isip ko dahil para kasing may puhong sa puso ko. Kaya nga siguro nagkaganyan ang buhay ninyo magkapatid eh. Kasi maaga ako nagmahal, maaga ako nagkarelasyon. Maaga din ako nasaktan. Kapag may nagpapakita sa akin ng konting atensyon at pagmamahal, tinatanggap ko agad. Kahit mali. Ang nanay mo naman kasi. Akala mo mauubusan sa pagmamahal, no? Man, pag-usapan na natin yan, di ba? Okay na yun. Okay naman tayo, eh. Mukhang kailangan mo lang magkaroon ng anak. Olivia, salamat. Pero siguro unahin ko muna yung maghahanap ako ng mapapangasawa ko. Oh, exactly. And I know the perfect girl. Blind date na naman yan. Hindi ako hihinto talaga kasi masyado kang pihikan eh. You're not getting any younger. Hindi ako pihikan. Late bloomer ang tawag sa akin. Oh, how's the company? The company's going great. Sa mga programs ni Kuya, actually, we have doubled the production. Very good. Eh, ikaw, Olivia, wala ka bang balak bumalik sa pagtatrabaho? Ma, matagal ko nang tinalikuran yung corporate life. I'm happy just taking care of my sons at si Victor. Speaking of which, I'll just look for him, huh? Excuse me. See you. What are you doing? Maalis ka? Hindi ka na dapat nagpa-party, eh. Hindi mo nag-usap na tayo. May problema tayo, Olivia.
pupunta ka sa kanila. Hindi ka aalis. No. Tama na. Dapat nangyari ito eh, kung nakanyan ka lang sa akin. Ikaw magkasalanan ito eh. Kasi ikaw, pinapakinggan mo lang yung gusto mong marinig. Eh, hindi ka tulad niya. Huh? Please, Victor, don't do this to your daddy. Hindi mo lang ba ako? Ginagawa ko ito para sa mga anak ko. No, hindi ako papayag, Victor, no! Pwede ba? Hayaan mo lang ako makapag-isip-isip. Bigyan mo ako ng konting panahon. Ang mahalaga, Mom, hinahanap na po kayo sa baba. Sige, bababa na kami. Mom, are you okay? Yeah, we're fine. Everything will be all right. Bakit ganun? Alam niyo man niya nung ganda si Mama eh. Alam mo naman ang sitwasyon ng Papa mo. Pero lo, kahit di sabihin ni Mama, alam kong umaasa siya eh. Hindi naman ito ginagawa ng Mama mo para sa kanya. Para sa'yo. Gusto ng Mama mo na magkilala mo ang Papa mo. Dapat pa ba yun, lo? Di ba parang mas gugulo lang? Are you okay? Napirmahan ko na yung mga documents na pinagawa ko sa'yo. Ayos lang lahat. Hindi ba ito pwede malaman na Libby ngayon? Hindi mo siya pwedeng gulatin tungkol dito. Paano mga bata? Alam mo, hindi magiging madali para kay Calvin Tenso to. Wala namang magbabago eh. Ako pa rin naman ang ama nila. Kailangan ko lang ng konting panahon para ihanda si Olivia sa kay mga bata. Magkita tayo bukas. Pag-uusapan tayo. Saan? Joseph, walang perfectong tatay. Lahat may pagkukulang, lahat may pagkakamali. Pero, pag balibalik tayo mo man ang mundo, ama mo pa rin siya. How's the wine? It's good, Dad. It's good. You wanna drink? Mama ka na talaga. Marunong ka na uminom, ha? Dad, it's your party. Tsaka, I'm not drunk. Wala kang dapat ipag-alala. I'm responsible. I'm at the top of my class. And I'm the MVP. Kailan nga pala yung finals ng basketball niyo? Gusto ko manood. Tapos na yung season, Dad. Kakatapos lang. Bakit di mo kinibita? Tinignan ko yung schedule niyo eh. Fully booked. Hindi ko na sinubukan. Ayaw ko naman mahirapan pa kayong mamili. And so, kahit gaano pa ka-busy yung schedule ko, mas gugusto ko yung pang mapanood ka maglaro. Dahil alam ko kung gaano pinag-irapan paano maging team captain, hindi ba? Oh, cool, Dad. Sanay na ako. Anak, alam ko marami akong pagkukulong sa'yo. I promise I'll make up for it. Okay lang, Dad. I understand. Kailangan mo magtrabaho para sa amin, di ba? You don't have to make up for anything. Magbabago na ang lahat ng yan. Ang natutunan ko sa buhay, it's never too late para isaayos ang pagkakamali. Masarap mo talaga yung pansit niyo, Tay. Salamat, anak. Kain lang, anak. Wala nga akong supa. Wala na eh. Kain lang kayo. Joseph, andito ng papa mo.
Pasensya na, ha. May surprise party rin para sa bahay. Gano'n, sana sinabi mo, eh, di sana inusog natin yung celebration dito. Raquel, usapan tayo. Nangako ako sa'yo. Maski na, eh, madali namang... Raquel, hindi. May biyahe ka? Baka naghihintay sila. Sige, pasok ka na. Adi ka na, tuloy. Olivia, aalis na ako. Hindi man lang ba magpapaalam sa akin ng asawa mo? Olivia, I'm talking to you. Umalis siya. Nag-away kami. I knew it. Anong pinag-awayan niyo? It's nothing. Normal lang naman sa mag-asawa nag-away, hindi ba? Papalamig lang siguro yun. Olivia, hindi kita pinalaki para maging doormat. Ano ka ba? Bakit hinahayaan mong tratuhin ka ng ganyan ng asawa mo? Baka nakakalimutan mo, pinulot lang yan ng papa mo sa kung saan. Lahat ng meron siya sa atin galing. Pinaghirapan ni Victor yun. Baka nakakalimutan mo, Mama. Sa mata ng papa noon, he's better than me. Wala akong pakialam. Hindi niya pwedeng gawin to sa'yo. Mama, please. Mahal ko si Victor. Anong silbi ng pagmamahal kung ginagawa ka niyang tanga? Joseph! Oh, yan na, yan na. Diyan na, diyan na. Happy birthday! Happy birthday! Tapos yung birthday niyo dito, pero magagawa natin yung paraan niyan. Happy birthday, Victor! Oh, oh! May 5 minutes pa, oh! Hindi, balik mo na yan. Balik mo na yan. Oh, pinatas mo talaga, ha? Siyempre! Balik mo na. Kumusta naman, Victor? Okay lang, pero pasesya na. Medyo na-late ako, ha? Ah, oh, walang problema. Mabuti, nakarating ka. Importante. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. You know, ito anong wish nyo? Na sana makabawi ako sa lahat ng pagkukulang ko sa inyong dalawa. Kunin ko lang po yung pansit. Stop it, please. Baka marinig kayo ng mga bata, nakakahiya. Nahihiya ka? Nahihiya ka sa kanila? Eh, ang asawa mo, nahihiya ba sa'yo? Olivia, sa lahat ng mga pinagdaanan ko sa papa mo noon, tiniis ko ang pambababae niya. Kaya ginawa ko lahat para hindi ka magaya sa akin. Mahal ako ni Victor. Kung ano man ang pinagdadaanan namin ngayon, it's temporary. Lahat naman ng mga relationships, may mga rough patches. Hindi ba? Babalik din siya, Mama. Babalik din yun. Kain na tayo. Buka na dito. Ha? Oh. No, dito, masarap yan. Luto ni Lolo yan, tsaka ni Mama. Tay, ikaw. Sige, sige, sige. Ay, oo. Sana magustuhan mo. Ay, yung sikreto dyan, yung suka. Tsaka si Mama, Tito, para sa'yo talaga yun. Talaga? Sa akin nga, hindi nagpapatulong. Kunin mo na yung, ano, yung platito para sa cake. Sige na. Sensya na, medyo lamig na yan, eh. Oh. Sarap. Ah, nagustuhan. Siyempre. Bakit, Victor? Ayos ka lang, Victor? Yeah, oo. Pagod lang siguro. Oblong na yung bola mo, ah. Asan na rin? Meron pala ako sa coaching tinabi. Gamitin mo. Salamat ako. One-one tayo. Go! Dari. Ah, break muna.
Alam mo, nung bata-bata ako, wala kang ginawa maghapon kundi mag-basketball. Batang kalye ako. Ano na ba ako nung pinag-arap ko nung araw? Ako ang susunod na magiging Jaworski. Kilala mo yan? Ano nangyari? Ah, nag-college kasi ako. Lahat ng panahon ko, binigay ko na sa pag-aaral eh. Alam mo na, uli lang ako eh. Wala akong pwedeng asahan kundi ang sarili ko. Joseph, payan muna tayo. Yeah. Dito na lang ako. Pakanda ka, tita. Kinaya ko naman po eh. Kinaya po namin kahit wala kayo. Oh, anong ginagawa mo dyan? Wala, kuya. Tara, ubusin na natin yan. Anong problema mo? Kaya nga. Wala ako eh. Nag-away na naman si Mama at Dad. Ganoon naman sila dati pa. Kala nila hindi ko naririnig. Sila naman nagpapasaya kay Dad eh, yung trabaho niya. Problema nila yun. Kaya huwag mong dibdibin. Wala rin naman mangyayari. Napag-isipan ko na ba yung alok ko sa'yo? Wala tang bahala. Sa lahat ang gastusin mo sa pag-aaral mo. Hindi na ho. Ayos naman ho ako eh. Tsaka itong bahay, okay na po ito. Pinatira niyo na nga ho kami dito eh. Itong bahay na to, sa inyo to? Binigay ko na yan sa'yo, saka sa mama mo. Kaya, huwag mo na yung intindihin. Kayo na rin naman ho nagsabi, di ba? Nakamit niyo yung estado niyo dahil nagsumikap kayo. Kaya ko rin naman hong magtagumpay nang hindi umaasa sa iba eh. Anong iba? Anak, hindi ako ibang tao. Tatay mo ko. Lahat ng ginagawa ko, obligasyon ko yun sa'yo. Alam ko at naiintindihan ko na hindi ganun kadali na mapatawad ako sa mga pagkakamaling nagawa ko sa'yo sa kasamama mo. Pero sana naman eh, bigyan mo naman ako kahit konti lang pagkakataon na para makabawi ako. Hindi nyo naman ako kailangan bumawi. Ayos na ako yun. Sa akin, di ayos yan eh. Nangako ko kay Mama na ayusin ko yung relasyon ko sa inyo. Pipilitin ko. Wala naman ako pangako kay Mama na hindi ko tinupad eh. Anak, ako naman ang gusto ko lang naman eh. Matupad mo lahat ng pangarap mo. Dahil kapag nangyari yun, yun ay kagagaan ng kalooban ko. Siguro iniisip mo na makasarili ako dahil sarili ko lang iniisip ko. Pero kasi alam ko sa puso ko eh, kapag nagawa ko ng tamang obligasyon ko sa inyo, darating ang panahon na mapapatawad ko naman ang sarili ko. Sakutin muna ako mga ilang araw lang para kapagsipisip. Tungkol ba sa amin yan? Hindi. Matagal lang kami yung problema ni Olivia eh. Kahit bago pa magkita tayo muna. Ang problema naman, hindi na nawawala eh. Ang importante yung paano natin mababago yung mga pagkakamali natin. Raquel, napatakad mo ba ako? Matagal na. Mahal pa rin kita. Pero siyempre, hindi pwede. Kasi mahal mo rin siya. Sapat na sa akin yung nagiging ama ka ngayon para kay Joseph. Ay, hindi ako.
Salamat, ha. Para saan? Napakabahid na tao ni Joseph. Maayos ang pagpapalaki mo sa kanya. Count of three, transfer patient. 1, 2, 3. Check the vital signs. May tatawagan lang ako. Hello, Racquel? Hello? Ano? Continue CPR. I'm giving a shock. All clear, Doc. Turn off the oxygen. Shock delivered. Hello. Hello, Olivia. May nangyari kay Kuya eh. Sinugod siya sa ospital. Ano? Ano nangyari sa asawa ko? Hindi ko pa rin alam ang detalye, but I think it's a heart attack. Ang alam ko lang, sinugod siya sa ospital. Hindi mo ba siya kasama? Sino kasama niya? Continue CPR. Check the pulse. Ma'am, ano nangyari? Ma'am, bakit? May problema ba? Ma'am! Hostess. Time of death, 2:15 a.m. He suffered from cardiac arrest. We tried to revive him. We did everything we can to restart his heart, but his heart never responded. We're sorry. Maraming salamat at binigay mo sa akin si Joseph. Papa. Sila kailangan nyo na umalis. Sandali na lang. Sandali, konting panahon na lang. Parang awa mo na, Anthony. Sandali na lang. Kaya kailangan nyo na umalis. Siya pa rin yung asawa. Ayoko lang magkagulo kayo dito. Hi, ma'am. Sige. Director Buenavidez. Baka sa ER pa lang po. This way, ma'am. Thank you. Kaya early time, darating na sila, Olivia. Anak. Olivia, I'm sorry. Sabi mo, inatake lang siya. Ginawa ng doktor lahat ng mga kaya nila. No. Oh, Victor. No. No. No.
Nag-away kaming dalawa nung umalis siya. Inisip ko, in the morning, babalik siya. We will talk. We will fix things. Itatama namin lahat ng pagkakamali namin. Ayusin namin ang pagsasama namin. Pero hindi na mangyayari lahat yun. Siya ang kasama ni Victor nung nawala siya. She deprived us na makasama siya, na makausap siya sa huling pagkakataon, na masabi ko gaano ko siya kamahal. Kumusta si Victor? Ha? Ano daw nangyari sa kanya? Kailan siya lalabas? Wala na ako siya, lo. Ha? Paano nangyari yun? Eh, kanina lang sayo-sayo natin, ha? Natake siya sa puso, eh. Ma, saan ang burol? Hindi tayo pupunta. Anak, hindi naman nila tayo makikita eh. Gusto ko lang sana magpaalam sa kanya. Mawag na. Hayaan na natin magkaroon ng katahimikan yung pamilya niya. Ayoko po ng gulo. Kuya, maraming salamat sa lahat. Utang ko sa'yo lahat ng meron ko ngayon. Pangahawakan ko ito habang buhay. Lahat ng sinakripisyo mo para sa akin. Pahinga ka na. Huwag ka mag-alala. Nahalagaan ko pamilya mo. Hindi ka rin makatulog. Tol, okay ka lang? Okay lang, kuya. Hindi lang naman ako yung unang namatay ng tatay. Hindi ibig sabihin nun, hindi masakit. Kailan ko lang din naman nalaman na tatay ko siya eh. Siguro okay na rin yun para hindi masyado masakit. Balik lang ulit sa dati. Tutusin nga si Arte Gabay. Nakasama mo siya. Hindi katulad ko. Hindi ko nga alam kung patayin o buhay pa airpods ko eh. Pero kilala kita. Kahit di mo sabihin sa akin, alam kong mahal mo siya. Wala ko kuya eh. Ganun talaga. Gulatan lang lahat. Nagulat ako nung dumating siya sa buhay ko. Ngayon sa pagkawala niya, gulatan pa rin. Enzo, Calvin. Buti pa siguro, umuwi na muna kayo. Kinasundo ko lola niyo kay Dado. Sumabay na kayo kay Dado pa uwi. Enzo. What happens now? Papatuloy ang buhay, Enzo. Nandito ako. Hindi ako mawawala sa tabi niyo. Ayusin ko na yung hospital bills. Saan ang mami mo? Inayos lang po yung papeles para kay Dad. Pagtakan natin. Sige po. Cal! Cal! Calvin? Nakikiramay ako. Just on the phone. Kausap ko yung doktor ni Kuya. Papadala niya rin lahat ng medical records ni Kuya. Pero sabi niya, wala silang nakitang symptoms kung bakit nangyari ito. Paano nangyaring matakihin siya? Sabi ng doktor niya, pwedeng factor yung
stress. Tsaka yung edad ni Kuya. I believe this, Anthony. Hindi ako makapaniwala na wala na Kuya mo. Alamin ko talaga kung anong nangyari. Hi, Doc. Anthony Buenavidez. Kapatid ko si Victor Buenavidez. Yes. What can I do for you? Kakausap ko lang kasi sa doktor niya. Eh, lahat kasi kami na nabigla sa nangyari kay Kuya eh. Masyado mabilis. I need answers. I just want everything clear about his death. Ano pong ibig niyo sabihin? Gusto ko lang sana makasigurado, Doc. Gusto ko sana mag-request for an autopsy. Totoo kaya yung sinasabi nila? Death comes like a thief in the night. Hindi mo alam kung kailan mangyayari. I have never expected that I will only have 40 years. Lagi kong nakikita ang sarili ko noon bilang haligi ng tahanan. Pero sa bigla ang pagkamatay ko, pakaramdam ko, nakawan ako ng oras na wala akong kalaban-laban. Gusto kong lumaban. Alam ko, hindi pa ako dapat mawala. Pero wala akong magagawa. Sa pagkawala ko, unti-unti na bang bibigay ang tahanan binuo ko. Dahil sa nagmahal ako ng dalawang babae, ako bang rason kung bakit gugo ang mga tahanan? Akala ko ako ang binuo ko. Sino yung babae niyo sa dulo? Baka yan yung babae. There's no perfect husband and wife. Hello, Victor. Importante sasabihin ko, kaya kailangan harapan. Si Olivia to. Olivia? Asawa niya. Even a perfect life. Hindi kita magiging anak, hindi dahil sa kanya. Ito ang pagsisimulang hindi mo iiwan. Now that Victor is gone, hindi na dapat madama yung mga anak ko. Hindi na nila dapat malaman na may kabit at anak sa labas ang asawa. Mag-subscribe na po kayo sa ABS-CBN Entertainment YouTube channel at panoorin ng iba pang The Good Son videos.